Right here we have two learn Korean with BTS, and we got it from Project 9 too. So nakuha namin to sa first batch ng pre-order. I'm expecting merong pre-order gift, which is the study note. Binalot niya sa bubble wrap. Hindi ko nabubuksan yung isa kasi yung isa sa kaibigan ko. Anyway, we had two. And I got ito. And I'm choosing this one. So let's open it. If you hear electric fan noise, it's too hot right now to not turn on the electric fan. So yeah. I think they used carton para hindi yung edges, kasi usually kapag kahit naka-box sila, pa rin yung edge. Six layers of bubble wrap, so I guess that's okay naman. Ay, 1, 2, 3, 4, 5, 6 na. Merong isang pinakabalot. So sila na yung naggawa nitong balot. Project 9 na. Tapos, ano laman? 4 book set, 1 speaking pen. Parang hindi nyo pa napanood. Sticker sheets. Bigat ha? Have 4 books and maganda yung papel. Parang private school books. Ganda mag-describe. Tapos, holographic to. Matututo na ba akong mag-Korean finally? Hindi ko alam. Ang cute ng color. Ang ganda ng papel. Hindi ka magsisisi pag binili mo to. Hindi siya cheap. And masasabi mo namang hindi sayang yung pera mo. Ito yung last book. Jeju-do? So, may characters, ganyan. Pwede mo sulatan, pero personally, I don't think I'll be writing on this one. Just because, maarte ako. Tapos, ito yung sinasabi kong pre-order benefit gift. Kapag nag-order ka within the first batch, so, meron kang study note, meron ding QR code, para dun sa weavers. Same yung texture ng paper. Hindi ko alam kung nag-bleed yung pen pag gamit mo to or nagfe-feather, pero it looks nice. Kahit kailan ka bumili, meron kang Hangul keyboard sticker. So, ididikit mo dun sa keyboard mo. Nandyan pa rin naman yung English alphabet. May problema ako. Wala akong keyboard. Ay, hindi siya tape. Gusto ko yan. Ayun. So, dalawa yung option mo. You can use this purple one, borasek, or black one. I don't know the Korean word for black.
Pero ayan. Mukha namang hindi agad mabuburas itong mga to. Let's take the talking pen. So, ito yung talking pen. 420 milliamperes. Made in Korea, wow. It's a speaking pen, tapos meron siyang 16 gig memory, wow. Okay, ito daw siya. Tapos, let's open it. Sa loob. Ganyan yung makikita nyo. So, we have the speaking pen. Uy, medyo may bigat siya. Hindi naman sobrang bigat, pero it's okay. Sana pwede siyang gamitin right out of the box. Tapos, ito yung micro USB. Hindi siya Type-C charger. So, I guess you could still use naman your usual USB ports, USB cords, lalo na kung meron naman kayong micro USB. Hindi siya nagfo-focus. Ayan, test natin siya. Wala yatang instructions. Sandali, wala yatang instruction. Pag ay, ang saya. Fighting! Isa pa. Okay. Alam ko may sensor dito. Pag ba... Hora! Ay, ang saya. Tapos, you could use your earphones here. 네, 안녕하세요. 방탄소년단 지입니다. Introduce yourself. 안녕하세요. 방탄소년단 아래입니다. 네, 안녕하세요. 방탄소년단 슈가입니다. Okay. So, kahit tap mo lang siya. 안녕하세요. 방탄소년단 제이홉입니다. Ang saya. 네, 안녕하세요. 방탄소년단 지민입니다. 네, 안녕하세요. 방탄소년단의 뷰입니다. 안녕하세요. 방탄소년단 정국입니다. Kahit hindi siya nakatap talaga. 네, 안녕하세요. 방탄소년단의 뷰입니다. 주요 표현을 읽어보세요. Hindi ko naintindihan, so mag-English. Read aloud the key expression. Act noun. Noun. Descriptive verb. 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 Descriptive. Bago ka naman kasi mag-ganyan, bibigyan ka niya ng lessons. Sige nga. Press each consonant below. To hear its Ay, ang pronunciation. saya. Para kang may teacher. Kung naiingayan ka, pwede mo hinaan or lakasan. Ayan, lakas ah. 한국 사람이 아니에요. Tapos, kung ayaw naman sobrang lakas kasi matutulog yung mga tao. And gusto mo magtipid, like that. Tapos, pwede nga maglagay ng earphone jack here, 3.5 to, I believe. Gumagana siya. Try natin dito sa study note. Wala to. 안녕하세요. Ah, meron! 저는 보라예요. Korean. Ame! 할 수 있을 것 같아. So, yun na. Ito. Wala, okay. Tapos, I think you have to be... Ay, ayun, I see. Dito sa baba, kung nakikita niyo yun dito. Kasi meron siyang sensor dito. Camera and sensor. Wow, okay. So, kahit hindi mo siya itap talaga, like, pag malapit lang. 아, 너무 이쁘다, 진짜. Kahit hindi siya sobrang kasi di ba dapat ganon. Pero iyan. Basta, ang galing naman ng technology. Alam ko na ang gagawin ko. So, di ba ito yung box. Hindi na nga pala uso ang instructions ngayon. So, ito, scan. You have to scan the QR code over here. Punta tayo doon. So, ito yung guide. I-redirect ka niya sa guide. So, ang instructions niya nasa YouTube na ngayon. Para nga naman less paper. Hindi pala nakasaksak yung weight ko. Anyway, so, lahat ng precautions and everything is here. Panoorin niyo yung video
Kasi importante yung safety and paano mo alagaan to. So, ito masasabi ko, maganda yung paper quality. Hindi ka magsisisi. I paid 3,850, I guess. I think mga ganon. Plus shipping, so halos 4,000 yung binayad ko. Pero super sulit. And ayun, ang ganda niya. Matututo ka talaga kung gagamitin mo siya. And it's easy to digest. Like, talagang parang ka nag-aaral. Ang ganda ng packaging. Ang ganda ng lahat. Medyo pricey, pero ito pa lang, sobrang sulit na kasi you have 16 gig memory inside. May micro SD siya sa loob. Packaging itself is so pretty already. Holographic at its finest. Problema ko ngayon, paano ko tatago to sa kwarto kung maliit. Ayun, tas lagi pa silang naririnig. Ito, it's not like a cheap box. It's pretty sturdy. Makapal siya. Your little Korean class over here, kumpleto siya. I don't know if it's already batch 2, pero batch 1, you could still get this. Meron pang study notes. So, sa lahat ng bumili ng Learn Korean with BTS, congratulations! Ang ganda ng bili nyo. Masakit man sa bulsa. Ang ganda na ng bili nyo. I hope gamitin nyo din. Thank you to Project 92 for holding a group order. Project 92, hello! Hello, hello. You can always check their page on Twitter. And yeah, I hope you enjoyed this Taglish unboxing video. And yeah, thank you for watching. Saktong-sakto to para sa birthday ko. That's all. And don't forget to comment, like, and subscribe to my channel because I post new videos every Saturdays and sometimes within the week when I have something more to share with you. And that's that for now. Bye bye. Bye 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 bye. 안녕. 여러분. 감사합니다. Bye bye.